Hello guys! Welcome to our vlog. Andito kami ngayon sa Masamirey Cove Resort dito sa Sual, Pangasinan. Ayan. Dito kailangan pa rin ng mask. Tinanggal lang namin kasi kami lang naman dito sa dito parang tent, ay parang kubo-kubo. Ayan. Tsaka kapag magsiswimming, ayan, ang init guys, sobra. Ganyan, magsiswimming, tsaka kakain, kailangan tanggalin yung mask. So, dito, before ka makapag-book, may mga hinihingi silang requirements like yung ID, kung saan nandun yung address mo na dito ka nakatira sa Pangasinan, or kung wala ka namang ID, pwedeng barangay clearance. So, ayan, try namin mag-check-in ng one day dito. Kung maganda yung... Gusto kasi namin maligo dun sa dagat. Tapos may pool din dito. Mamaya, itutour namin kayo. Tsaka, syempre, bukas, masarap maligo early morning. Mamaya, maliligo kami dun, sa dagat. Inaantay lang namin yung merienda namin. Kasi gutom na siya. Gutom na siya. Si Abby bumibili siya ng puto kalasyaw. Kano? Ay, ang dami Half-half lang yung binili ko. Yan. Oo, kasi tayo. Ayan. Puto kalasyaw. Ayan, nandito na kami sa Sual. Kailangan mag-register. Guys.
Ganda! Sarap pumiga! Oh, may Bible pa, oh. Nice. Look. Yan yung dagat, oh. Tayo kasi magulog mo. Buksan mo nga. Lower. Ito yung kainan. Oh, nice. Sarap naman dito. Relax na relax ka dyan, ah. Maganda ko sa drive, eh. Maliit lang siya, no? Yan lang yung rooms niya. No? Ayun, no? Pwede ako dito. Wow, lamig. Hi. Hello. Ano, maganda ba? Would you recommend this place? Ha? Would you recommend this place? How many stars? Hmm? 4. 4? 4, 5 or 4, 10? 4, 4, 5. 5? So 9, 10. Siguro. Hindi ko pa naman nasisimula mag-swimming. Okay. This is the end. You cannot go there, right? Huh? Wash area.
Yeah. Wala pa sira na dito. Anong sayo? Yo, halo. So, masarap. Sarap naman. Yeah. Nice. Hey, Pogi. Hello. Binago. Oo nga. Alas 7 na. Punta kami doon sa beach. Maliligo. Tara. Natin yung sa kayaking kung magkano. Longanisa, the bagnet bacon. Alright, let's eat. Check out na kami. Thank you for watching, guys. Please don't forget to subscribe. See you on our next vlog.